Ayan! Hi, Jay! Hello po. Ayan, love. O, sige, dire-diretso na tayo, love. Anong maipaglilingkod ko sa iyo at napatawag ka sa usapang LDR? Ang gusto ko lang pong payo, unahin ko na po Mhm. Kung kailangan ko pa bang hintayin yung babaeng dating nakarelasyon ko dito. Nakarelasyon mo dito. Bakit? Nasaan yung babaeng yun? Dito. Ngayon, wala na. As in, naghiwalay na kami pero walang personal na hiwalayan. Okay. Paano kayo naghiwalay at bakit? Actually, pwede ko pong ikwento simula nung Oo naman. Go, go, go. Oo. Ito kasing relasyon namin dati. Actually, may asawa ako Mhm. Siya dalaga. Mhm. Dalaga. Masyadong malayo yung namin, yung agwat Age gap. Age gap, oo. Mm. Almost 20 years yata. Almost 20 years. Ngayon, last year, ang relasyon namin umabot ng almost 2 years. Okay. And then, sa first month namin or 2 months, medyo nabuntis ko siya. Medyo nabuntis. Bakit medyo Nabuntis ko siya. nabuntis? Anto, slight lang. Kalahati lang yung nabuo. Ba't may medyo... Oo, kasi delikado yung niya, delikado. Mm. Yun, nung una ko siyang makilala muna dito, yung time na yon wala siyang trabaho. Okay. Ngayon, nakapagtrabaho siya. Kaya lang hindi siya sinulat. Mm. For 6 months up to 8 months, 6 months, wala siyang sahod, hindi siya sumahod. Mm. Ngayon ako lahat ang sa kanya, nag-settle. Okay. Bahay niya, pagkain niya, pagpapadala sa mga pamilya niya sa Pinas, sa akin lahat. Mhm. And then, nung mabuntis nga siya, Mm. pinauwi ko siya kasi delikado dito ang buntis na walang asawa. Mm, okay. Check up ko dito, ngayon yun nga, positive yung pagbubuntis niya. Mm. Kaya ang ginawa ko, yung araw din yun, after 3 days, pinauwi ko na siya, or 5 days, ganyan. Mhm. Binigyan ko siya ng budget. Sa akin lahat kasi hindi sinettle ng kumpanya niya. Yung ticket, Mhm. akin po. Tapos binigyan ko siya ng budget para sa Pinas. Okay. And then at that time, ako naman, nalipat ako ng ibang area sa trabaho ko. Mm. Pumunta ako ng Oman. So, nasa Oman na ako. Tuloy pa rin ang namin. Pero sa tuwing kinakausap ko siya, nasa Pinas, lagi siyang galit. Lagi siyang Almost galit ayaw- sa'yo? Almost ayaw niya akong kausapin. Pero pag sa pera, nangangailangan, humingi siya, pinadadalan ko naman kahit nasa ibang area. Mm. Nasa ibang area ako. Mm. Ngayon, yun pala. So, dumiretso kasi 5 months ako dun. Isang buwan ako bago. Habang nangyayari to, Jay, just to clear things out, may asawa ka pa, ha? Meron. Ah, okay. Meron. Mm. Okay naman ang pamilya ko, kaya yun. Oo. Jay, wag kang lumayo sa phone, ha? Para hindi tayo maputol. Oh, tapos? Okay po. Yun nga po, hanggang sa 5 months ako doon. Ngayon sa 3 months, may natuklasan ako sa kanya. Mm. Anong nataklasan mo? Yun pala, bumalik na siya dito sa Dubai, hindi ko alam. Ah, okay. Yung paghingi niya ng pera, yun pala nandito na siya. Ah, okay. Kasi may utang pa siyang iniwan dito, medyo malaki rin. Sinetel ko lahat ng utang din niya dun sa isang kumpanya niya dati kasi pinabayad siya. Sinetel ko lahat. Okay, kala ko ba delikado dyan kapag buntis ka tas walang ama? Oo nga. So, sumugal siya, bumalik siya. Kaya, hindi po. Ito po, yung naalaman ko, Mm. pinalaglag niya pala yung bata sa Pilipinas. Ah, okay. Yun ang natuklasan ko. Okay. Pinabort niya pala. Mm. Yun ang nangyari. So, galit na galit ako. Minura ko siya. Mm. Nag-away kami. Pero unang away lang yun naman. Mga after nandito na siya, humingi siya ng... Nung bumalik siya dito, wala na yung bata. Okay.
And then, humingi siya ng pasensya, nagawa niya yun. Ngayon, sabi ko nga sa kanya, kung alam ko lang na ganyan ang gagawin mo, sana, pinakulong na lang kita dito. Kasi pag pinakulong kita dito, hindi mo na kayang ilaglag yung bata. Oh, so I understand. Kumbaga, when we are angry, when we are mad, we say things we do not mean. So, siguro Opo. out of anger, nasabi mo yan sa kanya. O, tapos? Opo. Sa noong time na yon, hindi kita mapapatawad ka ako sa ginawa mong yan. Tapos nung sabihin na niya sa akin na anong kailangan kong gawin, kung kailangan magpakamatay ako, gagawin ko para mapatawad mo ko, sabi niya. So medyo lumambot ako nun. Lumambot ako. Pinatawad ko siya. Okay. So yun, nagano na naman siya, wala akong pera, sabi niya, pinadalan ko na naman. Wala pang bayad ng bahay, pinadalan ko na naman. Pero hindi mo ba napapansin, Jay, meron kayong pattern? Kapag nangangailangan siya ng pera, saka lang siya nagiging ganyan. I know we love Yes. people. Kumbaga alam natin na kapag nagmahal tayo, tanga tayo. But then again, there's something obvious about ate girl eh. Hindi mo ba yun nakita? Yes, DJ, napansin ko po yun. O, tapos? Kaya lang siguro, dahil mahal ko siya, napamahal na rin ako sa kanya. Kaya pag ginanon niya ako, lumalambot ako. Okay. O, tapos? Hanggang doon sa pagbalik ko dito, after 5 months, bumalik ako, nakita kami. Parang nung bubuksan ko na yung problema namin, pinay-stop niya ako. Huwag mo nang buksan, wala na yun. Tapos na, sabi niya sa akin. So, nagtuloy-tuloy ang relasyon namin. Buti hindi nakakahalata asawa mo, Jay. Hindi nga po, opo. Yun ang swerte ko. Tsaka, ang ano ko sa babae... Swerte mo, malas dito, niya. Ang ano ko sa babae dito naman, yun ang pinangako niya sa akin na hindi ko, kahit anong mangyari, wala akong gagawin sa pamilya ko. Ayun, hanggang dun sa, yun, ipinabili na naman, binigyan ko na naman. So, alam na May- natin tong cycle na to. Yung hihingi siya ng pera, bigay ka ng bigay. So, anong problema? Anong naging problema? Anong naging resulta? Or anong naging dahilan kung bakit kayo naghiwalay dalawa? Tuluyan. Sabihin man natin hindi personal. How? Why? Hanggang dun sa napansin ko, kasi yung isang nakaregister na number niya sa akin, tinignan ko, meron siyang tinatawagan na ibang number. Okay. Tinignan ko yung tinawagan ko lalaki. Hanggang dun sa, yun, nag-aaway kami, ganun. Laging ganun ang away, sabi ko. Pero dinideny niya pilit na wala siyang tinatawagan. Okay. Sabi niya, tulog na siya sa ganong oras. Pero pag tingnan mo yung mga tinatawagan niya, ating gabi, hindi naman siya tulog. Ayun, hanggang sa naghiwalay kami, humingi pa ng pera sa last, binigyan ko naman bago kami naghiwalay. Hanggang dun sa sabi niya, hiwalay na tayo, ayaw ko na. Ginanon lang ako bigla. Sabi ko, magkita tayo, mag-usap tayo ng personal. Okay. Ayaw naman niya. So, yung Hanggang tanong mo sa akin ngayon is kung hihintayin mo pa ba siya? Bakit may Oo, plano kasi pa ba siyang bumalik? Minsan, napaparamdam siya. Pangungumusta, ganun. Sige. Tapos, Jay, ginagawa mo? Jay, ganito ha. Tatanungin muna kita. Mahal mo ba Okay. pamilya mo, Jay? Oo. Mahal mo asawa mo? Oo. So, bakit mo siya ginagago ng ganito? Huwag mo sasabihin sa akin na mahal mo yung babae tapos mahal mo yung asawa mo. Katarantaduhan yun, Jay. Maging straight tayo sa isa't isa. Hindi yun totoo. May isa dyan hindi mo mahal. May isa dyan ginagamit mo lang. Siguro itong babaeng to wait, you let me talk, you let me speak, Okay, so that okay, you'll okay. understand. Siguro ginagamit mo lang tong babaeng to para mayroon kang someone dyan. Siguro ginagamit mo lang tong babaeng to kasi you get something in return. And that's her silence, and that's her body. So in return, what she is asking of you ay money. Nagagamitan kayong dalawa eh. Kasi kung love lang ang pag-uusapan, Jay, you let me talk. Kung love lang ang pag-uusapan, meron ka nun eh. Sa pamilya mo, meron ka nun galing sa asawa mo na nagtitiwala sa'yo even if andyan ka sa abroad. I don't think wala siyang idea sa mga ginagawa mo. Meron siya. Hinahayaan ka na lang niya. Kasi nagtatrabaho ka eh. You are being a responsible father and provider
for them or to them, kaya nagtitiwala siya sa'yo na wala kang ginagawang kalokohan. And you are taking advantage of that trust by doing this. Gusto kitang intindihin kasi nalulungkot ka siguro, nabobore ka siguro, napapagod ka siguro, gusto mo i-divert yung attention mo. But this girl only wants one thing, Jay. Let's get that one straight. Pera mo, nothing else. Kung mahal ka niyan, hindi yan ganyan eh. Kung mahal ka niyan, kinip niya yung baby mo. Kung mahal ka niyan, hindi siya aalis ng basta-basta. Kung mahal ka niyan, wala yung tatawagang iba. Kung mahal ka niyan, hindi ka niya gagamitin at gagamitin at gagamitin dahil lang sa pera mo. But then again, Jay, that's the cycle. Yun yung cycle ninyong dalawa. So walang love involved dito, Jay. Lust lang. Naintindihan mo ko? L lang to, Jay. There's nothing more to it than that. Don't read into this that much na this can be love. That's not real. Hindi to pagmamahal. Nagigets mo ko? Yes, DJ. Kasi if you really love your family, hindi mo sila ilalagay sa ganitong klaseng alanganing sitwasyon. Kung mahal mo talaga yung pamilya mo, hindi mo sila ilalagay na sa isang plato na ang kapalit ay katawan ni ate. Are you willing to give up your family just for ate? No. Then stop it. Huwag mo na akong tanungin kung babalik pa siya o hindi, kung maghihintay ka o hindi. Huwag kang maghintay, huwag kang mag-reply, huwag kang maghabol, Jay. Period. Why? Kasi one day, your family will find out about it at mawawalan ka ng mas malaki. Alam mo na yung feeling ng nawalan ng anak, Jay. Hindi mo pa yung nakakasama, hindi mo pa yung nahawakan. Gusto mo ba yung mawala sa'yo, yung nahawakan mo na, yung nakasama mo na, yung napalaki mo na? Gusto mo ba yun yung mawala sa'yo? Gusto mo, Jay? Hindi, DJ. Then stop. Love, stop. I wanna understand you na ginagawa mo to just because you feel lonely there. Nalulungkot ka dyan. Naho-homesick ka dyan. You wanna be with someone kapag nandyan, but hold it in together. I-reserve mo na lang lahat ng bodily fluid mo with your wife once na andito ka na sa Pinas. Pag andito ka sa Pinas, doon, labas mo lahat yan. Kasi iyon na yun eh. Kanya ka. Pero dito sa babaeng to, there's no future here. Mababankrupt ka lang, Jay. Kakabayad sa mga problemang siya ang may gawa. You'll end up going home with an empty home kasi wala na yung pamilya mo sa'yo, and with an empty pocket kasi inubos niya na para sa'yo. So if that's the kind of future you don't want to happen sa sarili mo, sa'yo, then stop this. Stop this madness. Nagkautang na nga ako dito eh. Dahil nga sa kanya. Wag na, love. Huwag mo nang tanungin sa akin kung hihintayin mo pa siya pabalik. I don't care. Kung gusto niyang bumalik, block her. Ngayon pag sinabi niya may problema ako, sabihin mo sa kanya, it's now time for you to face your own problem. I'm gonna block you now. Good luck with your life. Kung dito sa Dubai, yan yung magiging trabaho mo, kumabit sa asawa ng may asawa para meron kang panggastos, para may pambili ka ng mga bagay na gusto mo, sabihin mo sa kanya, I don't wanna be one of your victims. I don't even know kung ilan kami sa buhay mo. I don't even know kung ilang tao yung inaalayan mo ng katawan mo kapalit ng pera, Jay. Do not replace your wife in the family you have back home for a girl like that. She is a gold digger. Kinampleto ko nga siya, DJ. So stop. Dami niyang nakuha. Oh, so hayaan mo na. Ito yung sinatawag nating lesson hard learned. Sobrang hard nga lang. O, di ba? Ito yung mga pagkatuto na ang laki ng kapalit. Sobrang laki nga ng cash din na nakuha niya last. Oo, so tigil na, love. Tigilan mo na. Kung gusto mo ng someone to be with, yung warmth, go back home. Umuwi ka sa pamilya mo. Yun ang iniisip ko eh. O kaya bring your wife over there. 'Di ba? Yung perang ginastos mo dun sa babaeng yun, you could have just spent it so that your wife can come over. Maalagaan ka pa niya, maipaghahanda ka pa niya ng pagkain, maipagpaplansya ka pa niya. Yun, kahit mabuntis mo, Jay, sigurado ka. Hindi pa kayo malalagay sa alanganin kasi kung mabuntis siya dyan, okay lang. Asawa mo siya eh.
Opo. O, di ba? So, if you are going to spend money just to have sex with someone, fly your wife in. Send some money to your wife and tell her, come on, punta ka dito sa Dubai. Tayong dalawa lang. After all these years, try nating mag-honeymoon dito sa Dubai. Maganda dito. Romantic. Gets mo ko, Jay? Mm-mm. Opo. Huwag mo sayangin yung pera mo, love. Ang daming tao dito sa Pinas naghihirap. Huwag mo yan sayangin para sa mga babaeng hindi dapat pinag-aaksayahan ng panahon, pagmamahal, let alone pamilya. Huwag mo ilagay yung pamilya mo sa alanganin. Huwag mo silang isugal. Sobrang laking hapon na ako. So Jay, papakawalan na kita ha. I hope Opo. this will be the last time na ginawa mo to or gagawin mo to. Tama na, huwag mo na siyang hintayin. At kung mag-reply man siya sa'yo, kung mag-chat man siya sa'yo, block mo na, love. Ha? Mga Opo. tawag dyan sa Opo. mga taong yan, linta. Hanggat may napapakinabangan pa sa yung dugo, di yan aalis. Pero kapag wala na, iwan ka din yan. I guarantee you that. Okay? Opo. Salamat Jay ha sa pagtawag. Ingat ka dyan sa Dubai, love. Maraming salamat po, DJ. Ingat ka, ingat. Okay po, bye-bye. Ingat din po Bye-bye. kayo. Hi, gold digger. O, diba? Certified gold digger si ate. Alam natin na kung ano yung gusto niya kay Jay. One thing and one thing only. Nothing more than it. It's money. O, diba? Hanggat meron siya napapakinabangang pera, diba? Makukuha niya. I don't know if I'm gonna be judgmental kapag sinabi ko to. Pero may profile kasi, diba? There's a profiling in it. She's younger. Nakakaya niya magpalaglag ng bata. Nagpapabili siya ng kung ano-ano. Fickle-minded. O diba, gustong makipag-break, ayaw makipag-break, gustong makipag-break, ayaw makipag-break. At kung ang tunay na kabet or ang tunay na kabet, lalaban yan sa pwesto niya kasi nagmamahal siya. Lalaban yan sa pwesto niya dahil feeling niya mas mahal siya. Yun yung tunay na kabet Ang tawag dito sa mga to, ibang klase to mga to. Gold digger lang talaga. Yung kaya nilang ibenta yung katawan nila kapalit ng pera. Ito yung mga taong dapat pinauuwi ng Pinas. Pinapatahimik dito sa Pinas. Diba? Hindi na binibigyan to ng working or tourist visa papuntang ibang bansa. Kasi akalain mo yon, ginagrant mo yung visa nila para makasira ng pamilya. Pakakahiya kayo, te. Diba? Pinag-aral kayo ng mga magulang ninyo para manira lang ng pamilya? Yan ba yung gusto nyong profile sa mga sarili ninyo? Yan ba yung gusto nyong characterization sa resume ninyo? Pag nakalagay doon skills, manira ng pamilya ng may pamilya, I'm good at it. Rate me 1 to 10, I'll go 11. Ay, nako.